Isa raw sa mga pangunahing mandato ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR ang matiyak ang kaligtasan ng mga mangingisda at mapalakas ang kanilang huli. Kaugnay nito, tumungo ang BIFAR sa Dingalan Aurora nitong Biyernes, October 27 para mag-abot ng tulong sa mga namamalakaya. Layunin din ang pagbisita na organisahin ng mga mangingisda upang mas maging episyente ang pag-aabot ng serbisyo sa kanila ng BIFAR. Gusto ho natin na tulungan at na makapacitate yung ating municipal fisher folks para naman ho hindi lang sila confined sa pangingisda sa municipal waters, po pwede ho sila lumaot sa labas at makapanghuli ng additional na isda para ho sa kanilang mga pamilya. Pero isa ho ito sa form ng consolidation ng mga fisher folks. Para ho kung sila ay isang grupo, isang asosasyon, malilink ho natin sila sa credit facility, malilink ho natin sila sa value chain at nang sa ganon mas lalo hong umunlad yung kanilang kabuhayan. Pinangunahan ni BIFAR National Director Atty. Demostenes Escoto at BIFAR Region 3 Director Wilfredo Cruz ang turnover ng 62-footer fiberglass reinforced plastic handliner fishing boat sa Dingalan Fishermen's Cycle Association. Bangkang ito, tinatawag ho natin yan sa technical na terminology, phraseology na merong proven design. Kasi ang isang bangkang ganyan para ho marehistro sa marina, kinakailangan ho talaga dumaan sa assessment na talagang safe for sea siya. Pwede ho siyang gamitin pang laot. So kami ho nakakasiguro na yan ay safe. Yan ho compliant sa lahat ng technical na requirements. At yan ho may rehistro sa marina at safe ho yung ating mga kababayan na gamitin yan. Malaki naman ang pasasalamat ng mga benepisyaryo dahil makakalaot na sila ng mas malayo at makakapanghuli na ng mas maraming isda na kanilang maibebenta. Unang-una po talaga napakasaya ng lahat dahil nagkakaroon ng asosasyon ng sariling bangka na kung saan hindi na umaasa sa mga may mga nagpapapuhunan, nagpapakonsumo na kung saan ang bangka na ito talagang asosasyon na yung magpapagana. Na malaking tulong talaga dahil kung halimbawa is 80% na nawawala, 25% lang yung nakukuha sa kanila. Pero ngayon ay mapapwede na maging 40% yung kitain nila sa 100%. Bukod pa sa bagong bangka, ipinamahagi rin ng BIFAR na nasa mahigit 19 million pesos na halaga ng boat repair materials at livelihood interventions. Kasama na rito ang marine plywood, epoxy paint, marine epoxy, copper nail, monofilament nylon line at kawayan, gayon din ang mga gamit pang isda tulad ng cooler box, portable solar lamps, gill net at marine engine. Aabot sa 425 na benepisyaryo mula sa coastal barangays ng Paltik, Aplaya, Butas na Bato, Ibona, Matawe, Umiray at Dikapinisan ang nakinabang sa proyekto. Actually, itong mga interventions na ito is intended for carding. But dahil meron tayong buffer stock, pagkayari ng nakapagbigay tayong good for 50 boats. But ngayon, may 400 boats itong materials na to. So, ang dito is amihanin ngayon. So hindi sila lalabas. Ito yung time naman nila na pwede sila mag-repair ng nila, palakasin, patibayin. So pamamagitan nitong mga ng mga repair materials na ating inaward ngayon. Nanawagan naman si Dingalan Mayor Sherwin Taay sa mga mangingisda na bigyang halaga at pangalagaan ang makakagamitan na kanilang natanggap upang magamit ang mga ito ng mas matagal. Katulad po ng hamon natin sa kanila, karamihan naman sa kanila ay nagkaroon na ng ayos ng kanilang mga bangka. Ang hamon po natin sa kanila ay pangalagaan po at isinop, wag ibenta sa panahon po ng kalamidad kung sakali magkakaroon ng problema ang kanilang mga bangka. Hindi na sila agad aasa sa gobyerno, hindi na sila mangungutang kung itong mga gamit na ito na naka-reserve sa kanila ay magagamit na po nila at maayos agad ang kanilang mga bangka para muling makapamalakaya. Nangako naman ang mga mangingisda ng bayan na hindi nila pababayaan ang mga kagamitan at mag-aambag sila ng supply ng isda hindi lang sa Central Luzon kundi sa buong bansa. Ako po nangangako na gagawin ko po ang aking magagawa kasi ito po ay panghanap buhay ng mga kababayan namin. Check po na ito ay ipahalagaan ng bawat isa namin mangingisda. Yun lang po. Malamat po, sir.
Samantala, nagkaroon din ng groundbreaking ceremony para sa itatayong Milkfish Fry Holding Facility sa Barangay Paltik, Dingalan. Tatagal ng 60 araw ang konstruksyon ng naturang infrastruktura at aabot sa higit 1 milyong piso ang inilaan na budget ng BIFAR para rito. Isa sa mga prioridad ni Director Cruz ang pagpapalakas ng produksyon ng bangus bilang national focal person for bangus ng BIFAR. So itong holding facility na to, kaya niya mag-hold hanggang 5 million. So lahat, halimbawa, kung lahat ng mga nanguhuli dito sa Dingalan, pwede nilang ilagak dito para meron tayong volume. Kasi kung 50,000 or 100,000, hindi kasi siya bibili nung nagna-nursery. Dahil ang stocking density sa nursery rearing is naglalaro from 150 to 150,000. So wala siyang volume. So kaya nag-crop up tayo. At the same time, talagang binuboost pa rin natin ang ating local production through wild fry gathering. Asahan naman umano ang walang humpay na suporta at mga programa ng BIFAR Region 3, hindi lang sa bayan ng Dingalan, kundi sa buong Central Luzon. Siyempre, kahit na sabi nga, palagi kong sinasabi, kahit na maliit yung budget namin, we see to it na ma-maximize namin, na maramdaman ng ating sektor. Kaya once na, kung ano talaga yung bottoms up lagi kami, kung ano talaga yung kailangan nila, yung talagang binibigay namin. JM De Jesus, CLTV 36 News.